Hello guys, welcome to back my fruit. Cerita milk po. Dindim nyo lang. So yung baby shark po, yung baby shark. Number 1, 1, 2, 3, 4, 5, and 7. ABC po. So, wait lang po. Hindi po siyang curd. So na slime. Gusto nyo yung slime? Maliit lang po. So yung slime po yung pinagawa ko kanina. Kakain pa tayo! Guys, guys. Kakain lang tayo po. So, linis po yung slime na po. Nagagawa. Ipapilaan lang nagpaypayong. Paypayong mo yun. Ano yung pangyanan? Sabi ko naman namin ng papel. Deductor. Kami dyan namin sa tayo dinunod ng gusto. Sure, kasi hindi nag-give ka na. Dagtak mataan na di baran. Dekan. Ganun ka lang. On? Sure, kasi hindi po ilok ka na doon. So, yung lulo ko po.
niya.